side. Mm. Sabagay minsan talaga pumunta ako do'n parang hindi ata kasing linis ng mga dati na. Pero I hope, kuwan lang po ito, this is a positive commentary, para po maayos natin ang, kilalang-kilalang Bituon Beach, 'di ba? Ngayon pa man talagang pinupuntahan pa rin ng mga Masbateños na hindi lang po ng mga taga Mobo, kundi kasama rin mga taga City, mga taga Uson, from 3rd District, punta ng Bituon. Mm. Pero how I wish na maayos yung daan, papuntang Bituon. Yung papasok ba? Sana mapaganda palalo. Mm. At yun, at kumustahin din natin po ang mga taga Mendro, Senro. Mm. Alam mo ba Pendro, Senro? Pare ko, alam mo, nagpunta ko sa Senro. Kasi sa apartment ko pa naman dito sa city, ang kasama ko sa bahay, hindi asawa ha, board. One time, sometime last year, 1 year na yun, nakakita ng ahas sa kwarto nila. Hinabol nila yung ahas, hindi nila alam kung anong klaseng ahas. Maliit lang naman daw. Naman ha. Maliit palaki ahas pa rin yun. Tumakbo, hindi nila na huli. Pero sometime na 1 or 2 months ago, mayroong naman sila nakitang ahas sa CR. Oh my God, mabuti na patay nila yung ahas. So, ako naman, nung January 24, minsan dumaan ako dun sa kasi yung apartment ko sa dulo eh. Dumaan ako dun sa may gitna. Sinilip ko, nakita ko sa sala, may ahas, siguro around 10 o'clock in the evening. Sigaw ako, Michael, Michael. Sabi ko dun sa isang border ko, may ahas. Habulin natin, hindi nahabol. Ay, nako. So that means in ang area na yan, ay parang maraming ahas. Nagkatakot lang ako baka isa sa mga border dyan or nakatira dyan ay may alagang ahas. Pero po nagpunta po ng Senro. Yung Senro is City Environmental Natural Resources. Ano po? Nakausap ko po si Veterinary Dr. Celso apelyido? Parang ayaw ko muna sabihin sa apelyido. Si Sir Celso. Sabi niya, tulungan niya ako at magpapapunta siya ng tao para kung ano man ang gagawin doon sa mga kung makahuli ng ahas doon sa area na yun. So, pumunta naman doon yung tao, nagkataon na wala naman ako kasi I really don't stay in the city for the whole week dahil may trabaho naman po ako ng weekdays rather from Monday to Friday except kung nakaka-visit ako ng city kung may inaayos na trabaho sa civil service. Kaya ako po yung HR ng Baleno, LGU Baleno. So, ako rin po yung peso. So, kung may inaayos sa DOLE, minsan sa DTI, minsan sa Anik sa Kapitolyo. So, ayan, nagkataon nung nawala ako kaya sa city. So, ayaw daw gumalaw yung pinapunta ni Dr. Cell dahil wala ako. Ayoko naman. Nandun ako dahil nakakatakot mga ahas. Minsan mas maganda pa yung ako na lang iharap sa tigre. So, pero yung sa ahas, no way. Nagkataon nung nawala ako. Anyway, kaya sa city. Ay, nako. Nagpatulong pa ayaw daw gumalaw yung pinsan. Naka-retire na si Dr. Cell. Anyway, wala ako. Thank you very much. Pinapunta mo niya muna ako sa dahil nakakatakot mga ahas. Minsan mas maganda pa yung ako na lang iharap sa tigre. Pero yung sa barangay hall ng barangay sentro, ang sabi sa akin, ayaw daw gumalaw pinsan. Naka-retire na si Dr. Cell. Anyway, walang concrete solution. Pero ang nakiusap ko na sana sabihin sa mga kapitbahay dyan na linisin ang lugar. Mula dyan sa Susan Commercial, sa Paper Queen, hanggang doon sa may Masbate Colleges.
Tapos ang likod kasi niyan is the comprehensive high school. So I wonder kung baka may mga din dyan, may mga nakatagong ahas. Kaya mag-ingat-ingat po kayo sa mga kapitbahay ko dyan. So please, let us clean the area. At saka sana matulungan kami ng mga nabanggit kong ahensya. Kasama na yung Pendro. Pupunta pa ako sa Pendro. May inirecommend sa akin dyan sa Pendro. Ni Sir Adrian na nagtatrabaho sa Pendro. Sir Adrian, just met him yesterday sa bahay ni Papa Nido. Ay, Papa Nido, kumusta? Lahat nangungumusta tayo dito, no? Huwag muna tayong tira-tira, kundi mangungumusta tayo. Marami natin kumustahin. Lahat ata ng bayan, eh. Si Papa Nido, the municipal administrator of the municipality of Balot, yes. And of course, ang poging mayor ng Balot, si Sir Don. Or Sir talaga, Mayor Don rather. Huwag na full name, para medyo mayroong konting misteryo. And my good friend also sa munisipyo ng Balor, ang Menro. Yes! Walang iba kundi si Sir Chris De Leon, who just happens to celebrate her birthday. Happy birthday, my friend. So bago tayo magkumustahan, isa munang patugtugan. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Jill Bongalon at Congressman Elizal Nico. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika ay iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition.
Hatid sa inyo ni na Congressman Gil Bongalon at Congressman Elizalde kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng Kumusta Masbate? Ayan, makipagchismisan tayo dyan sa mga tabi-tabi kung kumusta natin ang mga pangyayari sa paligid ng Masbate. Okay. Balikan natin po yung kaninang sinasabi nating karantahan, urugmahan, asin patilibayan ng Ako Bicol. Tama ba? Ang sinasabi ko. Opo. Yeah. Okay. At sino-sino man namang magkakalaban lamang ngayon, magtutunggali dyan sa finals ng ating nasabing paligsahan ng awitan dyan po sa Gaisano Mall na sponsored by the Ako Bicol Party List. Okay. Ayan, baka may mga kakilala kayo dito at gusto nyo suportahan po ang mga finalists sa kids category. May taga Marintok Mubo, ha? Cesar James Guyala. Alam mo ba si Sir Mark Cervantes, yung taga provincial coordinator ng Ako Bicol Party List, ay taga Mubo. Oo. Nagtatanong lang sila mga ano daw ang mga finalist taga Mubo. Wala naman siguro masama doon. Nagtatanong lang. Love you, Sir Mark. At ang pangalawang finalist ay si Cesar James Guyala. Ay, sabi ko na yun. Yung taga Marintok Mubo, age 10. And second finalist ay taga Balon. Yun naman pala. May taga Balon, hindi lahat taga Mubo. Si Halle Anasia A. Morales. At ang pangatlong finalist ay si Erica Galban ng Bolo City of Masbate, and she's 12 years old. Wow! Itong pwede ka dito sa pwede pa ba kami category. Ibig sabihin pwede pa. Pwede pa. Meron pang katas ika nga ng galing sa pag-awit. Ang unang finalist ay si Mr. Danilo Atacador ng Puro Aroroy. Wow! Siguro ang costume nito ni mamaya ay naka-gold bracelet, naka-gold necklace, pati siguro damit naka-gold. Dahil taga Puro Aroroy po siya. And ang edad niya po ay 60 years old. Ang pangalawang finalist ay si Miss Cheryl, aywan ko kung Miss or Mrs. Kasi age 40 na po siya. Cheryl Punsalan. Taga Poblacion District 1. Mubo! Mubo again! Sir... Yan, si Sir Mark, taga Mubo. And ang third finalist ay Domingo Kanya. At siya naman po ay taga Tabok, Mubo! Age 50. At ang provincial coordinator po ng Ako Bicol Party List at ang host ng karantahan, urugmahan, karantahan ay si Sir Mark Cervantes na taga Mubo.
Okay, and contest adult category naman po, ang maglalaban-laban dito ay sina April Gutierrez, Poblacion Balod, age 32 years old. At si Dalia Morales, taga Pahu Balod. Aba, laban ng mga taga Balod na yan. Ito si Dalia Morales ay age 37. At ang pangatlong finalist ay si Vicencio Pianyar Jr. Taga Tugbo naman ito siya, City of Masbate at age 21 years old. Wow, manunod ako nito dahil ang intermission ay Salin Diwa Dance Troupe. Di ba? Ang Salin Diwa Dance, mga maraming kong friendship dyan. Of course, ang nag-organize ang Salin Diwa Dance Troupe ay walang iba kundi si later. Ang sarap ata ng coffee mo. Okay. So, ayan po ang mapapanood natin mamaya sa it's 3 o'clock. I guess magsisimula na po ang palatuntunan dyan. Pero, alam mo naman, marami pang inaasikaso ang Ako Bicol. Siguro, more or less, baka a little later magsisimula po ang palatuntunan dyan sa Gaisano Mall. Okay? Nangumusta naman tayo, nangungumusta pa tayo sa mga ilang kaibigan dyan sa munisipyo ng Balon. Kanina, mention ko na si Sir Chris De Leon, ang bagong mendro po ng MOBO ay nagbigay karangalan, nagbigay award sa munisipyo ng Bobo dahil ang kanyang inaalaga ang what is this doon sa Danao, Barangay Danao. Ang inaalaga niya mangrove ay ginawa niyang park na sari-saring species ay nagwagi sa isang palatuntunan. I-search natin mamaya sa Facebook kung sino ang nagbigay ng award sa inaalagaan ng aking kaibigang Sir Chris De Leon diyan po sa Barangay Danao, Balod, Masbate. Okay. At bonggang-bongga dahil binalik nila ngayon ang dating tourism officer po diyan sa barangay o rather sa munisipyo ng Balod. Di ba? Dati medyo nagpahinga muna siya pero inang ibinalik ay lalong pinag-uusapan naman ang turismo ulit ng Balod. Di ba? Kaya kailangan talaga ng magagaling ng tourism officer para mapaganda lalo ang isang munisipyo. So kung magaling ang mga head of offices ng isang munisipyo ay talagang magaling. And isa sa mga magagaling na head of offices ng isang munisipyo ay walang iba kundi excluding me yung munisipyo po ng Baleno, di ba? Under the leadership of Honorable Marites del Rosario Municipal Mayor. Ang mga head of offices po dyan ay napakagaling, di ba? Of course, ang aking friendship si Ma'am Pilar Villa Valimoro, ang Municipal Civil Registrar, at siya rin po ang mamumuno sa darating na August 18 magkakaroon po ng kasalang bayan kung saan po gaganapin sa aming pier. Kaya ang tinawag po ng kasalan sa Pantalan. So far we have 50 couples na nag-intend na magpapakasal sa araw na yon. Of course, baka na isa dyan sa mga ninong ay walang iba kundi ang ating Vice Governor, the Honorable Olga Tico. Ayan, sigurado may regalo na naman yan kay Mamay Olga. Vice Governor Olga, Ma'am Olga. Thank you in advance. I was talking napag-uusapan na rin natin yung mga kasalang bayan. Isa po iyan sa mga atraksyon o isa po sa mga activities na sa selebrasyon po ng 75th founding anniversary po ng LGU Municipality of Baleno. Magaganap po ang mga selebrasyon mula August 17, 18, and 19. Sa 17 po, tandaan po nyo sa 17, magkakaroon po ng motorcade at around 8 o'clock at sa gabi po ng 17 ay ang labanan o tinatawag naming Baleno Singing Icon. At nagkaroon po ng 12 finalists. Kahapon nagkaroon po ng audition and
26 came to have their mag-audition. Huwag na tayo mag-English kasi kukulangan eh. So, ayan, nag-audition po 26. Actually, mga 40 po ang nagpalista. Ang iba sa online pero hindi naman nagdumating. So, pero it was very successful ang ginawang audition at namili po ay mahigpit ang labanan. May mga datihan na bumalik, may mga baguhan naman na nag-shine talaga. May mga baguhan, ay may mga datihan na nag-audition nila pero hindi nakuha. Kumbaga hindi lang nila talaga panahon. That time na nakuha sila ay panahon nila, ika nga, di ba? So, kinuha lang po ang 12 finalists. Sayang nga po, marami pang humabol kasi it was scheduled at 8:30 in the morning until 11:30 in the morning. May humabol sa hapon pero hindi na po napagbigyan dahil parang na-post na o pinoclaim na yung top 12. Congratulations sa mga top 12. Mamaya po, kung mamarapatin po ay sasabihin po natin yung mga top 12 na maglaban-laban sa Baleno Singing Icon. Nagaganapin po sa August 17. Okay. At ang August 18, yun na nga, kanina pinag-usapan natin yung kasalan sa Pantalan. Ayan po yung magaganap sa 8 o'clock in the morning. At sa hapon po, 3 o'clock ang tinatawag naming Kambangis Festival. Okay? So street dancing po yung Kambangis Festival ng August 18, 3 o'clock, and then after the street dancing, yung showdown na nagaganapin naman po sa Plaza or rather Valdemoro Sports Complex, di ba? In advance, thank you very much sa mga uupong mga board of judges. Pwede ko sabihin mga board of judges, kaya lang pagkaligawan sila eh. Oo, hindi nila maliligawan yun. May credibility ang mga yun. I mean, the integrity of the judges na kinuha namin para mag-judge po sa who's going to be the best among the best sa aming Kambangis Festival. And nagkakaroon din siyempre ng Festival Queen, selection of Festival Queen sa araw na yon. Okay? So, in advance, gusto ko nang batiin ang isa sa mga judges namin, no? Si Attorney A. Di ba? Attorney A. Yan ang bago niyang tawag sa kay Ma'am Eris Manaloto. Ma'am Aries, thank you. See you in Baleno on August 18. And August 19, yan po ang araw talaga ng Baleno, pagkatatag ng munisipyo ng Baleno. So, 75th year na po ngayon. So, it was in July, or August 19 rather. Ito on August 19, 1949 na itinatag po ang munisipyo po ng Baleno. Ayon sa presidential decree ni President Quirino Dan. Okay? So, ayan po. Sa 19 nga, magkakaroon siyempre ng Thanksgiving Mass na pangungunahan po ng bagong poging-pogi at napaka-aktibo at napaka-live, vivacious na parish priest namin. Walang iba kundi si Father Ruel Acosta. Father Ruel, thank you so much. Very active din si Father Ruel. Nasanay kami kay Father Glenn noon. Pero ngayon, meron din kaming aktibo na parish priest. Napag-uusapan na rin si Father Glenn Rivas. Thank you, Father Glenn, sa ilang taon mo na mag-stay sa Baleno. Napaganda mo ang aming simbahan po sa Baleno. Thank you so much. You take care po. Baleno, the parishioner of Baleno loves you so much. Okay? And now we are also becoming to love our new parish priest, kundi walang iba kundi po si Father Ruel Acosta. Okay? So, after the Thanksgiving Mass at 7 o'clock in the morning, magkakaroon po kami ng grand parade around the town of Baleno. And after the grand parade, magkakaroon kami ng short program or walang iba kundi aming panauhin pangdangal ay walang iba kundi ang ating 1st District Congressman, Congressman Richard Tico. Wow! Yeah. And
I am inviting personally, talagang personally, para pag ako nag-iimbita, ay feeling friend ko yan, ang poging-poging mayor ng Rising Esperanza. O, di ba? Esperanza Rising, ika nga. Bakit Esperanza Rising? Siguro mayroong, nagtatanong lang ha, baka mayroong sinking. Ano kayang munisipyong sinking? Nagmal dito ba? Anyway, the Honorable Mayor Talisi. So, sana makarating po ang ating poging mayor po ng alkalde ng munisipyo ng Esperanza at pagbigyan kami ng aming invitasyon sa munisipyo ng Baleno sa aming selebrasyon ng 75th founding anniversary. And hopefully, we're always expecting the Regional Director of the Department of Tourism. Walang iba kundi the former ex-mayor ng Santo Domingo Albay. Walang iba kundi si the Regional Director Herbie naubo. Sorry po. Excuse me po. Sabi ni Mike. Sabi ng, excuse me po. Herbie Aguas. Sir, we will be expecting you to grace the occasion. Okay. So, I'm inviting everyone, Tamas Bateño, sa amang sulok ng mundo. Ika nga, you're all invited to witness our konting celebration ng aming Kambangis Festival, ng aming 17th founding anniversary sa August 17, 18, 19 sa munisipyo po ng Baleno. Okay? And ayan po ang aming butihing mayor ng aming munting munisipyo, wala iba po si Honorable Marites C. De La Rosa, at ang Vice Mayor naman po ang kanyang buting husband, darling si Honorable Romeo C. De La Rosa. Okay, see you in Baleno, ladies and gentlemen. Walang worry, maraming pong pwedeng tirahan sa Baleno. Meron kami yung Villa Maria Victoria Hotel, meron pong mga resorts like Oishi Esquilona, Oishi Beach, that's found in Manubok. Meron din kami sa Barangay Lahong, anong tawag dyan? Naomi's Resort. At balita ko meron ng mga pwede mag-stay dyan sa ilan sa mga resort dyan sa Barangay Manubok. Opo. So, andyan yung Manubok Secret Place, ang tawag dyan? Kalimutan daw. Okay, so no worry about the accommodation. At saka yung gusto naman mga taga-city na gusto umuwi, pwede naman. Baleno is just an hour or 40 minutes away from away na travel sa car. Okay? So, in advance, nagpapasalamat in behalf of our municipal mayor. Ako po ay nagpapasalamat sa magiging tulong po ng munisipyo po ng, or rather, ng probinsya ng Masbate headed by our provincial governor Antonio Tico. At ang pamilya ko na rin, I'm sure they will help us, they will make sure that our celebration will be of success, di ba? So thank you in advance, yes, Vice Governor Olga Tico, and of course ang ating aktibong congresswoman or representative of the 2nd District. Walang iba kundi si Honorable Ara Tico. Hello, Ara. This is your Kuya Diyos. Napakalambing ng batang yan sa akin. Kuya Diyos! And of course, ang poging-pogi naman, puro pogi, ano? Ang ating congressman or representative ng 1st District. Walang iba kundi si Honorable Wilton Tonton ko. Grabe. Okay. And marami pa tayong kukumusahin. Diyan na kayo, malay nyo. Isa sa kayo sa mga kukumusahin natin. Konti munang paalaala, hanap buhay. Diyan lang po kayo. Babalik ako. Ang kulay
mabilis. Your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika ay iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis. Your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Gil Bongalon at Congressman Elizalde Co. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis. Your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika ay iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis. Your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Gil Bongalon at Congressman Elizalde Co. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol
Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika ay iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo nina Congressman Jill Bongalon at Congressman Elizalde Co. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika ay iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay
Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Hello, kumusta Masbate? Kumusta mga lagay-lagay natin dyan sa tabi-tabi? Kumusta mga love life? Kumusta mga activities? Kumusta ang trabaho? Kumusta ang inyong health? Kumusta ang lahat sa buhay ng Masbateño? Okay, ayan, may nag-text sa akin. Kasi kahapon po, yung ginanap po na audition ng ating Baleno Singing Icon, ay, ayan po, as we promised, bukas po sana namin ipopost sa Facebook, pero I already had the result dahil pinadala po sa akin ng aming tabulator, ang provincia, or rather, municipal accountant, ang head ng tabulation nung naganap po kahapon na audition, at ang mga nagwagi, or rather, nagwagi, yung top 12 na maglaban-laban sa August 17, sa Baleno Singing Icon ay walang iba kundi sila. Okay. Not in particular order, di ba? Hindi rin particular sa edad, hindi rin particular sa ganda at kagapuhan, kundi ito po naging top 13. Hello! Wala practice sa kami dyan. Okay, sige. Papuntahin mo na dito yan. Okay, may nag-storbo. Pasensya na po kayo. Okay, ito po ang ating mga top 12 sa Baleno Singing Icon na maglalaban sa August 17. Sila, Rick K. Riosos. Rick and K ang kanyang pangalan. Rick K. Riosos. At si Joram Narbasa. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Denaville Inopia, RJ Salivio, I understand taga Barangay Tinapian ito, Revina Bigornia, Jasmine Mingoy, Arvin Ramos, ito si Arvin Ramos, kilala ko ito, isa siya sa mga teacher ngayon dyan sa Magdalena National High School. Maglalaban din si Army Salivio. Yan. At saka si Evo Raupera. Okay. John Neil M. Licob. Ayan, si Bunay ito. Si Bunay. Kilala ko yan. And of course, andyan na si Brix John Monroy. Ayan. Bago kong friend sa FB. Brix John Monroy. And Mr. Arnold Salivio. Ayan po. Maglaban-laban sa Baleno Singing Icon. Okay. So, kumustahin ko na ngayon pa lang siguro magpa-practice na kayo at magkakaroon tayo ng rehearsal, magpapa-meeting tayo, magre-rehearsal tayo kung anong ipapalabas namin sa August 17. Okay, mga congratulations in advance sa mga hindi po nakasama sa top 13. Better luck next time, ika nga, hindi tapos ang mundo, ika nga, you have another chance. Doon nga sa sinabi ko kahapon na hindi mawala ng tiwala sa sarili o hindi mawala ng pag-asa na ikay hindi ka magaling, kundi hindi po na talaga napapanahon. Malay mo, sa next na pagsali mo ay doon ka magwawagi. Diba? Sino ang binibining or rather Miss Universe P Awards back, diba? 3 beses siya sumali sa patimpalak ng kagandahan, pero after 3 try niya ay nagwagi siya bilang binibining Pilipinas at siya ay universe at siya ang pinadala ng ating bansa sa patimpalak ng Miss Universe 1970? Not 70, 2015. Tama ba ang date ko? Ayan, 2015. At siya nga ang nagwagi bilang Miss Universe.
Grabe, ano, si Pia Wurzbach ngayon. Daming, how do you say, model siya. Ginagawa siyang model sa Paris. Ang gamit niya mga appearances. Ika nga. Okay, ang kinukumusta natin dito ang Masbate. Napunta na tayo sa Paris. Napunta na tayo kay Pia Wurzbach. Hopefully, sooner or later, magkakaroon din tayo ng beauty queen pa dito sa Masbate. At kumustahin natin si Rose our Miss International. Si Bea Rose, Bea Rose. Bea Rose, si Bea Rose. Si Bea Rose, alam naman po natin na operahan po din, na nagkasakit at kailangan niyang palitan ang kanyang kidney. At ang kanyang kapatid ata nag-donate ng isang kidney. Ayan, magaling na po siya, balik sa kagandahan. At matagal din pala siya nagpa-dialysis. Hawa ng Diyos ay magaling na po ang ating Miss International. Walang iba kundi si Bea Rose. So, kumusta natin ang mga patimpalak ng mga mga dito sa Masbate. Hopefully magkaroon tayo ng national contest na mapasali ang Masbate. Dami-dami maganda, di ba, sa Masbate. Lang na oo. Totoo naman, di ba? Kulang na siguro ng practice, determination. Kailangan marami kang mga virtues or mga good attitude din para to win that crown as Binibining Pilipinas or Miss Universe Philippines or Miss World Philippines, Miss Earth, ano pa ba mga pa-contest dyan. Bukas pala wish you good luck. Magbibigay tayo ng good luck support prayer sa ating representative sa Mr. Albay. Diba, mayroon tagang Masbate na contestant sa Mr. Albay. Walang iba, kundi sandali na, bitinin muna natin. Kasi, basta importante prayer tayo para bukas. Bukas yung contest sa Albay Astrodome. At may representative po tayo sa doon sa patimpalak na yon. Malapit na rin yung parang Miss Peña Francia. Yes. Ang Miss Peña Francia is September na kasi kaya. Ang alam ko tumatanggap na silang application for those who want to join Miss Bicolandia. At siguro gagawin niya sa Naga, sigurado ako. Dahil doon ang simbahan ng ating ina, the Our Lady of Peña Francia. Pero grabe naman yung nabalitaan yung Miss Kasanggayahan sa Sorsogon, ano? Hay, million ng mga prizes. Kaya dapat yung may sali tayo doon sa taga Masbate. Ano malay mo? At pag sumali ka doon, napasali ka, meron ka automatic na 100,000. Hahabol tayo. So yung mga handlers dito sa Masbate, baka may mga talent kayo dyan na pwede isali. Isali nyo na doon sa Peña Francia, Miss Peña Francia at saka sa Miss Kasanggayaan. Representing of course Masbate. Huwag naman mag-represent ng ibang bayan o ibang probinsya. Sabi taga Masbate talaga. Diba? Be proud of being a Masbateño. Diba? Anyway, maraming salamat sa mga Masbateño na nagbigay karangalan dito sa ating probinsya. Ang dami-dami na. Ito na yung mapio, no? So, as we go along, kukumustahin natin yung mga taong yan. Siguro we'll have an interview with them. How are they now? Diba? Ang dami-dami nating kukumustahin sa programang ito as we go along this program na sana magtagal ng forever and ever. There's no such thing as forever. Totoo yan. Hindi ako naniniwala. Talagang may katapusan ng lahat. Pero sana po ang katapusan ay maganda. Okay? So, if the program will last for a year, we'll make another program. We'll conceptualize another program. Kung sawa na sa iyo ang tao, will train or may darating talaga ng mga bagong new breed of talents, ika nga. And let's welcome them. Okay? For the meantime na wala,
Wala muna. Pagtsatsagaan niyo po kami. Okay. Kumusta? Kumusta si Ma'am Ayan? Si Ma'am Aida. Si Ma'am Aida, mga ating tourism officer dyan sa munisipyo ng Balon. Ma'am Aida, congratulations. Ano? Ay, grabe. Oh. Talagang tagbalik mo, kagad meron ng mga series of activities, series of accomplishments, ika nga. And I guess, siguro, ibabalikan na ng presidente ng MATA. Yung MATA is the Association ng mga Tourism Officers dito sa Masbate. And talking about tourism officers ng mga Masbate, meron ata po kayo ng meeting tomorrow and Tuesday. So, tingnan nyo niya sa inyong mga emails at andyan na po ang inyong mga invitation letter to attend a seminar or what is this? Patawag po ng ating Masbate Tourism Culture and the Arts Office sa pangunguna po ng ating kaibigang Sir Butsoy Presado. Sir Butsoy, kumusta po? Kumusta po ang mga staff nyo? Andiyan po si Sir G. Yeah. Okay. So, G will be also one of the board of judges dito sa gaganapin natin sa Baleno na Campangis Festival. Sino pa kukumustahin natin? Dami, oh. Uy, kumusta pa nga pala ang ating mga pananim sa mga lakas ng ulan? Oh, baka naman po may mga kailangan nyo ng tulong ng inyong mga municipal agriculture officer. So, lapitan nyo po ang mga agriculture officers natin. Baka makatulong po sila kung may mga perdido tayong mga pananim. Sana naman po tumulong po ang mga ahensya na involved po sa mga nasalanta ng baha, ng malakas ang ulan. Oo, wag pong walang pakialam. Kailangan nakikialam, di ba? Parang nasa speech siya ni Ferdinand Marcos. Yung SONA, ang ganda-ganda ng SONA niya. No? Siyempre, ako nagagandahan dahil Papa BBM, pero siyempre yung mga not so ay hindi nagagandahan. So wala naman ginawang tama pag hindi mo type ang presidente. Wala nang ginawang tama. Sige. Okay. Pero napakaganda yung quote na kanyang sinabi. Hindi ka. Saan ko ba? Hanapin natin. Dito meron. Ay, wala pa tayong signal dito, no? Siguro hindi ko pa mabuksan, hindi pa ako nakakonect. Yung may coach si President BBM doon. I-discuss natin yanในnext meeting kasi nagawa ko na yun sinulat ko yan medyo hindi ko lang maisip ngayon. Mangustahan na muna tayo dahil this program is entitled Kumusta Masbate? Siyempre ang sagot, mabuti. Ma stands for Masbate, Bu stands for Borias, and T stands for Tikaw. Again, ladies and gentlemen, welcome to DWTK Wow Smile Radio 92.7 MHz Masbate. At ang oras po natin ngayon ay alas 3:46. Okay. Araw po ng Sabado ngayon, kaya relax, pero dapat nagtatrabaho pa rin para sa kinabukasan at para sa pamilya. Hindi porke Sabado, hindi porke Linggo, hindi nagtatrabaho, sabi nila. Lalo yung Linggo, pahinga daw. O, paano yun? Paano kung walang lapse? So, kailangan magtrabaho. Okay. So, kumustahin pa rin natin meron akong gustong kumustahin. Ang ating mga PWDs dyan po sa Barangay Pating, sa pangunguna po ni Manay Daying. Yan. Kasi maraming salamat sa inyong invitasyon. I was there nung Thursday. Bilang isa sa mga panauhin niya, di ba? Naging panahon. Kasi po in-interview ko po siya sa aming
palatuntunan doon sa kabilang station, naging friend na kami. Imagine ba naman, in-invite ako, kasama ko lang naman sina Andre Diaz sa table, si Mambuti, Castillo ng PhilHealth, mga tanauhin representative ng Pendro was there, of course mga officials ng Barangay Pating ng yan sa palengke sa atin. Wala lang kaibigan ko si ang mabait na barangay kagawad dyan sa Barangay Pating, si Ogi. Nakasama ko dati sa City Hall, Legislative City Hall. Yes, kumusta ang mga taga Legislative City Hall? Of course, gusto kong kumusta ang aking primuhon, ang aking primuhon at kaibigan si Sir Danny Fonelas ng, si Sir Danny is my cousin, a friend, and parang mentor din siya. Yes, highlight Tata Bobo. Ayan, kumusta Masbate? Kumustahin natin ating station manager si Tata Bobo. Hello. Nakakape na po ba kayo? Ako, nagkakape ako. So, ayan, nagpa-practice tayo dito. Maraming salamat kay Tata Bobo sa ating tiwala na ibinibigay sa atin para maging miyembro, maging kasapi niya dito sa station ito. Wow. It's an honor and pleasure. Ika nga, di ba? Naramdaman ko talaga yan. Unang-unang pa lang, nung paman. Nung paman. Kaya Sir Joel, pumunta na kayo dito. Sir Benny, oo, nagpa-practice na ako dito. Ang dami ko nang kinumusta. Kumusta Sir Benny? Balita ko, nagmimisa ka daw ngayon dyan. Kaya natagalan ka sa iyong pinuntahan. At ikay babalik. Ano po? And of course, kinukumusta ko rin siyang aking kasama, kumpare, si Sir Joel Esteban. Sa kasalukuyan po ay nasa Kataingan siya to witness this basketball opening na sponsored ng Ako Bicol Party List. Ayan, laban-laban po dyan sa Kataingan. Maraming mga imports na kasali sa basketball. Grabe so hindi kulang pa talagang player ng Masbate, kailangan pa rin mag-import. Well, nauso-uso naman yung mga imports na yan. Imagine si Pingris, isa sa mga imports ng munisipyo ng Aroroy. Grabe. Anyway, si Sir Joel naman, ang kasama ko dito sa programang Kumusta Masbate, ay chaperon po siya ngayon. Chaperon, makeup artist, trainer ng kanyang anak na inaanak ko po si Casey. Kasi si Casey po ang muse ng team ng Baleno dyan sa Kataingan. Matmaya ay alas 5 at ang opening dyan, so hantay-hantayin niyo po dito dyan. At kami po ay magla-live din. Makikiusyoso kami dyan sa barangay o rather sa kaganapan dyan sa Kataingan Ostrodome. Kaya kung gusto wala kayo doon, pwede kayo makinig po dito sa DWTK Wow Smile Radio 92.5 MHz Masbate at malalaman natin mga kaganapan ang mga nangyayari doon sa Kataingan Ostrodome sa gaganapin na opening ng basketball tournament. Grabe ito, no? Ang balita ko, milyones ang mga premyo. So, halos lahat ata ng team ay, halos lahat ng munisipyo may dala-dala ng team doon. Sino kayo magcha-champion? Okay. Ang Baleno, mayroon ding import. Dalawa talaga ang import. Nakita ko hindi kataasan pero magaling daw. Ang dalawang import naman ng Aurora, tinuro sa akin. Naku, napakataas. Mayroon bang taong ganyan kataas wala? Ngayon ako nakakita na naman taong mga 6'5". Grabe. Pero pag mataas na, may maliit na bagay. Hindi lahat mapapaiyo. Okay, so, antabayanan po nyo dito at subaybayan natin mga pangyayari doon sa Kataingan Ostrodome. Ano po? Okay, may timer may timer. So, babalik po ang programang ito, Kumusta Masbate, sa ating initial. Hindi po initial kung pala ito practice. Magkakaroon ng initial kaming palabas talagang bonggang-bongga, kaya antabayan na po inyo. Meantime, hanap buhay daw muna!
Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Jill Bongalon at Congressman Elizal Dico. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika'y iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Jill Bongalon at Congressman Elizal Dico. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka.
sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Gil Bongalon at Congressman Elizalde Co. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika'y iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ni na Congressman Gil Bongalon at Congressman Elizalde Co. Kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Live at Katayngan Astrodome, Katayngan, Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Ngayong Sabado na, alas 5 ng hapon.
Programang Kumusta Masbate dito po sa DW rather DWTK, hindi man memorya, no? First time pala po, nagpa-practice pala po kami, kaya nagtyaga kayo. Salamat po. Dito po sa Wow Smile Radio 92.7 MHz Masbate. Bonggang-bongga. Pag dito ka pala, palangga ka. Parang sa ating mga barko, sinasabi ng ating mga barko, palangga ka sa shipping lines. Kumusta Masbate? Yes. Kumusta nga pala ang panahon? So, balita ko, mayroon ng biyahe ngayon. So, definitely, magpupunta po dito ngayon si Congressman Jill at sa Congressman Zaldico ng Ako Bicol. So, ang tabayan ng Masbate siguro andito sila ngayon para i-witness itong dalawang event nilang nagaganap ngayon sa Masbate. Okay? Kumustahin ko naman ang mga kapwa ko peso managers dito sa probinsya ng Masbate. Meron naman tayong meeting. Yes, this will be on August 13. Ako, medyo busy ako sa August 13, pero bilang tungkulin, bilang peso managers also ng Balena, pupunta rin tayo doon. Kailangan pumunta tayo. Dahil nga busy tayo sa mga darating na aktibidades sa 75th founding anniversary ng Baleno. So, paalam ko sa mayor ko na mag-attend ako ng August 13. So, ito panawagan po ng ating manager, or rather the provincial head of the Department of Employment, Labor and Employment, DOLE. Walang iba ko si Ma'am Lynette Hit de la Fuente, and kasama niya si Ma'am Margaret, or rather Margarita Alicante. Okay? Kumusta mga taga-Dole? Salamat sa serbisyo nyo, Sir Chito, sa Ma'am Marge, maraming pa dyan mga staff and GIPs of Diyos ko. Sige, I'll make sure na next time i-mention ko bawat isa sa inyo talaga. Si Sir Monique, si Sir Diyos ko, na ba't nabawala sa isip ko, pero lahat kayo dyan ay mahal ko. Thank you sa inyong serbisyo dyan, pati mga GIPs dyan, di ba? Thank you si Sir Pabs, si dami, primahon ko dyan, meron. So, thank you, welcome po. Or rather, thank you very much sa serbisyo ng mga taga-Doli, Masbate personnel, okay? At kumustahin ko po ang mga, yes, sabi nila, kumustahin daw ang mga, kumustahin natin ang mga peso officers nyo, ng mga aktibong peso officer. Wow, ha? Congratulations, peso officers, nirecognize tayo ng ating mahal na presidente nung SONA. Kaya, di ba, ang saya-saya dahil ang contribution po natin sa ating bayan sa bansang Pilipinas. Kahit papaano talaga ang mga peso officers ay talagang siguro hulog ng langit ang mga yan. Kaya madlang people of Masbate, please take good care. Mahalin niyo po mga peso officers niyo dahil mga pagod yan sa trabaho at yet ang serbisyo ay nariyan. Si Sir Banjo, kumusta? Sir Banjo Tuason Jr., ang peso officer ng munisipyo ng Aroroy. Kumusta ka, Sir Banjo, ha? Magkita tayo. Isa pa yan sa mga aktibo dyan, grabe. Pinakamayamang peso officers namin. Grabe, hayaan mo sa Banjo pag may mga turista pa tayo, idadaan ko dyan sa munisipyo ng Aroroy. Sponsor ka na naman. Kinukumusta ko rin si Sir Joy de Samero ng City of Masbate, ang peso officers dyan. I haven't seen him for quite a while, Pero hayaan mo, makikita-kita tayo dyan. Siguro busy din sila sa kanilang mga gawain at trabaho. Of course, ang aming presidente sa peso officers dito sa Masbate, walang iba si Ma'am Grace Mijares. Excuse me po. Diyan po sa Barangara, munisipyo ng Palanas. Grabe ang Palanas, di ba? Ang Palanas po ay isa sa mga model peso office ng buong Masbate. Napaka-aktibo. Grabe. Family-oriented pa si Ma'am Grace. Nagdibo pala yung anak niya. May maliit pa siyang anak. Pero how she managed to take care all of this. Believe talaga ako dyan sa aking friendship. Ang aming presidente po sa peso officer sa Masbate, si Ma'am Grace Mijares.
Di ba, Ma'am Grain? At welcome po rin yung mga bagong PESO officers, especially my good friend Rupert Capellan ng LGU di Masalang. So Rupert, kumusta ka dyan ha? Life goes on. Ikaw nga tumayo ka at umaban sa buhay. Di ba? Huwag padadala sa mga emosyon dahil sino bang walang problema? Lahat naman po tayo may problema. Di ba? Kaya nag-advise ba? Parang may hugot, ano. Anyway, Sir Robert, and of course, ayan, si Sir Jerome, nung nag-celebrate ng birthday last week, si Sir Jerome Morales ng San Pascual, isa rin sa mga matagal ng PESO officers ng munisipyo ng Pascual. Sir Jerome, okay, nag-birthday ka, happy birthday. So, I guess, pag magkita tayo, meron tayong konting dinner, dahil nag-birthday. Okay. Sa July 13, yan, gaganapin po sa isa sa mga hotel sa Legazpi ang meeting po ng lahat ng PESO officers sa buong Region 5. Wow. Maganda, magkita-kita uli. Marami pa tayong kumustahin dyan. Of course, sino pa bang mga PESO officers na? Ang bagong PESO officer din, yan, kaibigan ko rin yan sa munisipyo ng Montreal, si Sir Reynante Letada. Galing. Ang former PESO officer si Sir Romel Villamor na HR din yan. Okay. So, ngayon po, tinurn over niya ang corona kay Sir Reynante Letada, ang bagong PESO officers. Okay. So, okay lang. Di ba? Basta trabaho lang tayo. Walang personalan. Ika nga. Diba? Sino pa bang PESO officers na kukumusin? Yes! Ang aking kapuso at isa sa paniniwala. Ma'am Sally Almonte ng munisipyo ng San Jacinto. Kumusta ka na? Hindi na kita nagkikita. Dugay na panahon. Magkita kasi busy sa isang studies niya. So, ayan. And of course, si Ma'am Fe, isa sa mga bagong PESO officer, pero grabe na mga achievement sa munisipyo po ng Balod, si Ma'am Fe. Nag-birthday rin siya recently. So, happy birthday. I wonder kung si Ma'am Caroline Altarejos pa rin po ang PESO officer ng munisipyo po ng Batuan. Pero I haven't heard of her lately. And PESO officer na ang dugay-dugay na multi-tasking HR din po ng munisipyo po ng Milagros. Walang iba kundi si Ma'am Imelda Mahinay. Ma'am Mel, idol kita talaga. You're a model employee. And of course, ang PESO officer, kumusta? Kuya Vic, Sir Vic, Manu Vic. Ayan, kompleto yan ha. Ang PESO officer po ng Kataingan. Manu Vic ha, take good care of your health. Pray always. Pray para maging babasko mo. Alam ko magre-retire ka na, pero I wish you all the best, all good health talaga. Long life and good health. Okay? Of course, isa sa poging PESO officer, kumusta naman dyan sa munisipyo ng Kawayan? Ayan, si Sir Froy Anthony Bigornia, ang ating PESO officer dyan sa Kawayan. Sir, at HR din. Parang karami HR din siya dyan. Sino pa kumpusahin natin? Well, ang pinakamaganda naman ng sexy naming PESO officer sa Rising Esperanza. Kung saan pinangalan ang munisipyo ng Esperanza sa kanya, si Ma'am SP Esperanza Balboa. Ma'am SP, how are you? Ano ba? Kapipiesta lang ata sa Esperanza, no? So, kaya bisibisihan din siya. One time, thank you ha. One time, the other year last year, that she invited me to be one of the board of judges sa ginanap ng mga pa-contest dyan sa munisipyo ng Rising Esperanza. And of course, kumustahin ko rin ang assistant ni Ma'am Divina Garcia, or Divina Gracia, Ma'am Grace Mijares, ang aking pamangkin, yung assistant PESO officer dyan po sa munisipyo ng Palanas. Walang iba kundi si Efren Franz A. Basas. Okay? So, ayan, pamangkin ko yan dahil ang mama niya ay Cortez sa Iloy.
na taga Baleno man. Okay. Sino pa ba? Of course, my dear friend na usa din sa multitasking. HR na, peso pa, tourism officer pa. Wow! Ginaya nyo ako, ha? Hindi pa. Nauna lang ako sa kanila, pero mas paka-aktibo talaga na idol ko. Si Ma'am Cresita Noval ng munisipyo ng Placer. Thank you, Ma'am Cre. I'll see you soon sa ating meeting sa Legazpi on August 13. Sino pa ba? Of course, ang Provincial Peso Officer himself. Ang gwapong walang iba si Sir Paul, si Nadian III. Kumusta? Kumusta mo? Kami nakita pala kami Sir Paul. Kaya, grabe din ito. Multitasking dito eh. Ano nung pinaggagawa. Congratulations nung May 1. Nag-sponsor siya ng tawag dyan, job fair dito sa social center. We all went there to support him. So, mga hindi ko pa na-mention ng mga peso. Hayaan mo, may pagkakauto, may oras tayo magkumustahan. Okay, hindi lang dito sa radio, kundi sa personal. Next time, kumustahin ko naman mga HR ng buong Masbate, ng buong munisipyo ng Masbate. Kukumustahin natin yung mga tourism officers dyan, ang mga civil registers dyan, lahat ng mga agriculturists or rather MAO, municipal agriculture officers, and MENDRO officers, assessors officers, ang dami-dami, alam nyo, kaya kinukumusta natin sila kay minsan nakakalimot sa kanilang trabaho at minsan naman po overactive talaga sila, kaya kinukumusta naman natin sila para maging maglaylo-laylo rin konti. Of course, malaking bagay po kayo sa ating mga trabaho, sa ating mga respected municipalities. Okay? So, sige lang, dal tayo ng dal, kaya nag-practice pa naman tayo. And we're waiting for Sir Benny. Okay, so practice. Baka, pero kung gusto niyo makinig ng music, just text us, ha? Kung meron kayong gusto ipaabot, o ikumusta, o pwede pala kayo mangumusta ng inyong mga loved ones, ng inyong mga matagal nang hindi nakikita ng mga classmates, ng mga kamag-anak, ng mga ex nyo, baka gusto niyo kumustahin. Pwede po sa pamamagitan ng aming radio, Wow Smile Radio, 92.7 MHz Masbate, DWTK, di ba? Maganda, parang nagkumustahan kayo sa pamamagitan ng aming programang Kumusta Masbate. Umalay mo, dito kayo magkita-kita, no? Pwede ako maging ninong or flower boy sa inyong kasal. Okay. So, ang mga SB members, oh yes, kumustahin ko rin po ang mga SK members ng munisipyo ng Balen, poblasyon particularly ng Baleno, si John Po Morado. Siya ang SK chair ng poblasyon. Naging aktibo sila kasama ang kanyang chairwoman ng poblasyon Baleno. Recently, last Friday. Tama ba ko? Nawala sa oras. Thursday and Friday, they celebrated their inaugural fiesta sa Barangay Poblacion Baleno Masbate, led by the Honorable Charmy Bello, ang barangay, punong barangay ng Poblacion Baleno Masbate. Kasama of course ang mga aktibo niyang mga barangay kagawad, di ba? Hindi ko memorize. Siyempre, ang memorize ko lang ang kapatid ko. My dear sister ko, our farmers in the family, the Honorable Blessy Cortez, Esquilona Cortez Moreno. Hello sis, how's business there? I'll see you soon or tomorrow. I'm going home tomorrow. Yes, dahil Monday, munisipyo naman tayo, trabaho naman tayo, bisibisihan na naman tayo, dahil yes, at kinukumusta ko rin ang mga preparations ng gaganapin ng mga fiesta sa Barangay Gangao. Ang fiesta sa Barangay Gangao ay August 1, 2, and 3, okay? So ayan na, sa mga LGBT group in
at Barangay Gangao, ready na po ang mga trophies nyo na i-donate po ni Kagawad Blessy at ng aking kapatid si Doc Irene. So, ayan. At isang trophy, ako na rin mag-donate. Para tatlong trophy. So, Teacher Val or rather Nurse Val. Val kandidato. Nandyan po ang mga tropeyo sa mga magwawagi sa inyong patimpalak sa Miss Gay o ano bang title na yan? Basta tungkol din sa mga kagandahang pangatlong lahi. Grabe, ano? Parami ng parami, ano? Hindi naman nanganganak, pero parami ng parami sila. Hindi naman. Okay. Anyway, let's give due respect to our brothers and sisters sa kanilang mga choices, ika nga. Freedom of choice. Oo. Pero grabe na yung nangyari sa Cebu, ha? Pinatayo ng dahil tinawag na sir. So, ang daming mga opinions tungkol dyan. No? Pero, isa sa mga opinion na nabasa ko na parang opinion ko na rin, ano po, kung gusto nyo kung ayaw nyo magpatawag na sir kasi gusto nyo ng ma'am, pwede nyo na siguro sabihan ang mga taong tumatawag sa inyo ganyan. Dali lang naman yan, di ba? O kung ayaw nyo tinawag kayong ma'am at gusto nyo tawagin ng sir, sabihin mo sa kanila, di ba? At mga tao naman, pag nakita nyo naman talaga ang isang tao ay babaeng-babae na, nakadamit babae, ay talagang karapatan na nila tawagan si ma'am. Pero kung ang Juding ay naka-kompa rin, naka-barong pa rin, naka-sir pa rin yun, di ba? Hindi pa napalitan. Paano pag naka-barong may suso? Anong tawag doon? Mama. Mapa. Okay. Ang oras po natin alas 4:20 eksakto po ng hapon. Yes, dito sa Mundong Ibabaw, sa Pilipinas, sa buong Pilipinas. Alas 4:20. 4:20. Ang mga millennials, hindi na nila alam yung Espanyol na pag-count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uy, huwag kalimutan yung mga dialect na hindi naman siya mas batenyo pero natutunan pa natin yan way back. Di ba? Ay, i-adapt natin yan dahil okay lang naman na i-adapt natin yan. Pero masarap na magsalita tayo ng pure masbateño. Kaya lang nagsasalita kami dito ng Tagalog, minsan-minsan pa English para po maintindihan ng buong kapuluan or hindi lang kapuluan ng buong mundo na magsusubaybay sa mga programa po ng bagong tatag na radio TV station dito sa probinsya ng Masbate, ang Wow Smile Radio 92.7 MHz Masbate. Dito po, Palangga ka. Palangga ka means, mahal kita. Tama ba? Mahal kita. Or, I care for you in English. Okay? So, kaya pa-English tayo dahil patagal-tagalog tayo para kung tayo mapakinggan ng mga kababayan nating Masbateño, Pilipino, magkakaintindihan tayo. Okay, kumusta? Kumusta Masbate? Kumusta ang inyong mga kalagayan dyan? Kumusta ang trabaho? Kumusta ang pamilya? Kumusta mga bata? Kumusta mga asawa? Kumusta mga jowa? Kumusta ang kalusugan? Kumusta ang kapirahan? Kumusta ang trabaho? Kumusta ang lagay ng inyong emotional, emotional state or what? Aspect of your personality. Kumusta ang inyong intellectual development? Kumusta ang inyong pag-iisip, di ba? Importante po yan. Dapat healthy tayo mentally and healthy sa physically, di ba? A sound mind in a sound body. Di ba? Sabi niyan, sound in a sound body. So, pag healthy yung sound mind, does it automatically healthy in the body or that goes together? Dapat simultaneous yan. So, 5 aspect ng personality that we have to develop. So, kailangan healthy lahat. Ano po?
intellectually, or the mental state, emotions, social and political, of course. What's the other aspect of personality? Emotional, social, mental, basta ang pinakahuli is most and foremost, or rather, last but not the least, di ba? Huli man daw, pero kailangan problema sa buhay, kung ano namang mga nababatyagan, minsan last recourse talaga natin ang ating Lord up there, di ba? So we have to develop the aspect of our personality, which is the spiritual side of our life, di ba? Spirituality, spiritual. Okay, read the Bible. Ikaw nga, makasalanan naman tayo. Sige, magbasa tayo ng Bible. Sino pang hindi makasalanan sa mundo? Call on Him, thank Him, ask help, wish ask His blessing, ask favors. Okay lang yun, di ba? But wag makalimutan magpa-thank you. Minsan pa sa natatanggap tayo ng isang blessing. Minsan nakakalimutan magpa-thank you. Parang iba, parang kung ano iba, yung mga nagbigay sa regalo sa atin. Wala lang, tinanggap lang, hindi makasabi ng thank you. Although, sa puso nila, minsan may mga mas batin yung gano'n, ano? Na, who doesn't know how to say sorry, who doesn't know how to say excuse me, who doesn't know how to say, what is this, I'm sorry, excuse me, or even I love you. Parang ang hirap bigkasin ng mga ibang mas batenyo. Dapat maging easy sa atin yan. Dahil I think there will be more peace kung tayo marunong magpa-sorry, mag-excuse me, mag-say I love you, di ba? O mag-say thank you. Thank you na lang. Kasi minsan, although yung puso natin thankful tayo sa mga favors na binibigay sa atin ng ating mahal sa buhay o ng mga ibang tao, basta kikindat na lang tayo or magbabaw na lang tayo, parang that's one way of saying thank you. Pero iba pa rin minsan sinasabi in words than in action. Di ba ang sarap pakinggan? Although alam mong mahal ka ng isang tao, pero pag sinabihan kang I love you, parang ang sarap. Parang ay kilig-kilig pa, di ba? Tapos yung nagpapa-thank you sa'yo na kaliit na bagay ay nagpa-thank you, parang wow. What is this? Minamantikaan ka, para dumulas pa, ika nga, para next time around it's so easy for you to give once more, to give all the time to that person who is so thankful of the things that you shared to him or her, di ba? Ano pa? Yung excuse me, di ba? Ano ba naman yung mag-excuse nga para dadaan ka? Say excuse me, para hindi naman mukhang basa ka lang dadaan sa harapan nila. So, ang iba nagagal na offend ng ganyan. So, why? So, magsasabi ng excuse me. So, please, okay. So, ganda, peaceful. I'm sorry, di ba? Excuse me po. Sino pang hindi nakakasakit? Sino pang hindi sinasadyang na-offend mo yung tao? Pero, when you say sorry, maganda yun dahil minsan we do not mean it, pero yung ang dating sa isang tao ay masakit, so mas maganda pa rin mag-say sorry. Nalaman mo na nasaktan pala siya, say sorry, di ba? Ang ganda-ganda. Ang mga Japanese ganyan sila. Napaka-easy for them to say sorry. So, dapat na ganun din tayo. Ano ba naman yun? Ang pride naman ito yung pride na if we swallow it, linululo nating pride na yan, ito yung pride na hindi nakakataba. Di ba? Yung ibang pride nakakataba, ito nakaka-slim palalo at nakakaganda ng ating mga puso na ang beauty daw, yung mga internal, what is inside of you, pag lumabas ay maganda, edi bonggang-bongga, di ba? Lalo kang gaganda outside, external beauty. The beauty that comes from within. Grabe may hugot. Kumusta ang mga, yes, malapit-lapit na tayo magpapaalam magpo 4:30 na. Before that,
I would like to say thank you at kumusta? Kumusta po ang mga HRMO peso staff po ng munisipyo po ng Baleno? Ay grabing effort na ginagawa nila lately sa mga preparations ng aming 75th founding anniversary. I would like to make mention of the HRMO peso staff and tourism staff of the municipality of Baleno. Okay, so hindi sa billing so inahin natin si Ma'am Tess, si Marites Malapas, si Ma'am Milky Sabiniano, and Ma'am Erica Etcobanes. Yes. Sayang wala na sa amin si Rose Lizette, si Bambi. Isa pa rin yung sa mga nagbigay-bigay talaga ng mga kanyang mga ideas. And of course, ang mga GIPs namin, yung Government Internship Program interns namin na serbisyo sa amin ng ating mahal na Congressman of the 2nd District, Madam Congressman Ara Tico. Ang mga GIPs namin yan, andyan of course, si Erwin John, Hindi namin ayaw kong tawagin siyang crooks, Erwin John, kasi kadugo ko rin yan. Andyan si Jesus, kandidato Song. And of course, si J.R. Albao. At saka lahat pa ng mga GIPs ng munisipyo ng Baleno. Isa-isahin pa ba? Hindi na. Ang haba-haba. Oras na, nagpapaalam. So for the meantime, yun na muna ang ating initial, hindi naman initial dahil next time po, kasama ko na po si Sir Joel Esteban at si Sir Benny Almansor sa programang Kumusta Masbate? Maayo na hapon po sa atong tanan. Good afternoon, good evening, anumang oras kayo nagdadatnan ng ating palatuntunan. Thank you very much, and this is Josh Cortez saying I love you all. See you sa ating formal, inaugural presentation ng Kumusta Masbate? I love you. Bye-bye. Tara na't maglakbay sa mundong puno ng kulay. Tayo na't sumakay kasama ang mahal sa buhay. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, feel at home ka. Tunog ng musika'y iyong kasama. Palaging nasa iyong serbisyo. Komportable bawat pasahero. Sa barkong malinis at mabilis, your sea experience is the best. Halika na, sakay na sa Go Shipping. Sigurado ang trip mo'y sarap sa feeling. Biyahe na sa Go Shipping. Kaligtasan nyo'y prioridad namin. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Sa Go Shipping, palangga ka. Abangan ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition.
Hatid sa inyo ni na Congressman Jill Bongalon at Congressman Elizalde kasama si PBA Finals MVP, PBA Best Player of the Conference awardee Scotty Thompson at ang vlogger actress na si Jelay Andres. Ako Bicol Cup Masbate Edition live at Katayngan Astrodome, Katayngan Masbate. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition ngayong Sabado na alas 5 ng hapon.